What's up guys, this is Koro. Welcome to my channel. Mag-share ako ng opinions ko, experiences at iba pa na related sa crypto, NFT or Web3 projects. I'm a part of Marites Gaming Guild and Zen Talpakan Guild, mga community na tumutulong para ma-educate ang mga tao about crypto and investing. Hindi kami mga financial advisors at nandito lang kami para tumulong sa inyo. Mandatory pa din na you do your own diligence. So without further ado, let's dive right in. Hello guys, what's up? Welcome back dito sa ating channel, Koro NFT nga pala, and for today, yung pag-uusapan natin is all about airdrop. So, ang project na pag-uusapan natin is si Chroma Network. So, if tanda nyo, last January 23, gumawa na ako ng thread dito or mga video dito about kay Chroma. So, nagkaroon sila ng first Galax campaign and ginawa natin lahat yung mga task doon. Tapos, at the end of the task, nakamint tayo ng ating Chroma Questmaster na NFT. So, yung si ito yun, pinaalala ko pa na huwag nyo kalimutan i-mint to, and yung time na minint natin to, ang naging floor price niya is around $224. Pero right now, medyo nawala na yung hype kay Chroma kasi syempre medyo tumagal yung Galax campaign niya na sumunod. So ang floor price lang niya right now is around $77 or $80. Pero yun nga, free lang natin to nakuha nung ginawa natin yung mismong lahat ng quest na yon sa kanilang first Galax. Is nakuha natin itong Chroma Questmaster na NFT. So sa akin is hindi ko to binibenta kasi I think isa to sa magiging criteria nila sa kanilang airdrop. So moving on, as you can see, ito na lang kanilang bagong Galax campaign which is in-announce nila no last March 19. So March 19 to nagsimula and mag-end siya ng April 22. So guys, yung Galax campaign link nila is i-leave ko na lang sa ating description. Click nyo na lang yun para mapunta kayo dito or may direct kayo dito sa kanilang Galax campaign mismo. Kasi guys, kapag ginamit yung link na ilalagay ko is mapupunta kayo dito sa lahat ng Galax campaign talaga. So hindi na pa isa-isa. So lahat to, so around 18 projects ata itong nagpa-participate currently sa kanilang Galax campaign. And then guys, as you can see, no, optional naman yung iba dito. So karamihan dito is optional lang. Ang talaga mandatory lang na gagawin natin is itong first two, which is yung Begin Here tsaka itong Night Crows. Pero yun, bago tayo mag-walkthrough sa kanilang Galax campaign, gusto ko lang bagitin si Night Crows, which is nilalaro ko rin right now. Ayan, as you can see, level 40 na yung akin. So Koro NFT, and if ever may mga naglalaro dito, C103 Bishop yung aming server. So yun nga, going back si Night Crows, hype to right now, and gawa siya ni WeMade. And sinusupport nila yung Chroma Network din. As you can see sa kanilang tokenomics, pag scroll down mas sa baba, makikita mo yung Omnichain. And then, below Omnichain, makikita mo yung supported networks nila, which is yung 6. No? Meron tayong Ethereum, BNB or Binance Smart Chain, Avax or Avalanche, and then ito naman si Chroma. Meron ding Polygon tsaka WeMix. And then guys, si Chroma official layer 2 siya ng WeMix Network. So si WeMix, gawa siya ni WeMade, and then si WeMade, siya yung gumawa ng mga laro katulad ng Nightcrows and Mirror4. So eventually, ibang laro ni WeMade is ma-onboard din dito kay Chroma Network. So as you can see, ito yung WeMade, and nanalo to dati ng Red Dot Award noong 2019. So aminan yung design ng brand nila, yung concept nila, and yung overall product nila is maganda. Magandang balita to para kay Chroma Network kasi alam natin na hindi basta-basta nagsusupport si WeMade ng mga network na maliliit. So meaning si Chroma Network is nakita niya na isa sa mga big blockchain networks right now. So as you can see, ito yung kanilang documentations and bibigyan lang natin ito ng pahapyaw. So as you can see, ito yung kanilang network information. So nandito yung chain ID, tapos yung symbol ng kanilang currency is Ethereum. And if ever guys, gusto nyo siyang add sa kanilang MetaMask is i-leave ko na lang sa description. No? Punta kayo sa chainlist.org, so mas madali doon. Pagpunta nyo sa chainlist.org, search nyo lang yung Chroma tapos add nyo yung network sa inyong MetaMask. So next naman is yung kanilang Chroma Security Council. So as you can see, member dito si Animoca Brands, B-Harvest, Cosmos Nation, at iba pang mga big names or big projects. So next naman is yung kanilang Chroma Guardian House or KGH. So unique NFT to, and unfortunately tapos na yung sale nila, pero gusto kong sabihin sa inyo kung para saan nga ba itong KGH. So if validator cuts, meron kang NFT na to, mag-increase yung staking leads to higher rewards. So simply, mas magiging higher lang yung rewards mo if validator ka. If hindi ka naman validator and NFT holder ka lang, pwede ka mamili ng specific validator tapos mag-share kayo ng reward naging successful yung result ng validator na pinili mo. So magiging passive income siya para sa mga NFT holders. So yung see, ito yung kanilang website sa Chroma Guardian House, tapos 100 KRO reward and may makuha kang KRO token na 10 every month, no? So for 10 months kaya 100 siya. Tapos yun nga, may benefits din siya na validator reward share,
And then, pag kinagat yung itong by KGH NFTs, so ended na siya. And then, actually, totoo guys, dapat bibili ako nito dati. Tapos, sobrang mahal nga lang nung inabutan ko. Kasi ang starting price nito is around $300. Ang ceiling ko lang dapat dito is around mga 600, no? Pero yun nga, inabutan ko around mga 750 na. Kasi sobrang hirap pumasok dito nung time na na-minting nila. Sobrang dami nagmi-mint, so ang bilis. Pagka-start pa lang nung mismong minting or sale nila is from 300, parang umakit around siya to 350, 400, and then 450. So may iba't ibang tier kasi that time, tapos kada tier tumataas din yung presyo na kanilang KGH na sale. So yun nga, unfortunately hindi tayo dun umabot, kaya right now ang tiyatrabaho lang natin is yung kanilang mga Galax campaign. And then yun nga guys, confirm yung kanilang airdrop, no? So as you can see yung kanilang token o allocation, makikita nyo dito sa baba, makikita nyo community airdrop, meron siyang 7% na allocation dito. Kaya guys, sure na kapag nag-participate tayo sa kanilang Galax campaign is makakuha tayo ng airdrop. So yun nga, going back din sa kanilang Galax campaign, so sobrang simple naman magagawin natin dito. So syempre yung una natin gagawin is mag-follow lang tayo sa Chroma Network. May i-retweet lang tayo yung tweet. And then guys, next naman isasali ka sa kanilang Discord channel at mag-verify ka para makuha ka ng Chroma role. Next guys, itong Chroma's space user. So ang gagawin mo lang dito is follow mo lang dito si Chroma sa mismong Galax. So after nyan guys, syempre na dapat naka-Chroma network ka. As you can see, ito yung aking MetaMask. And then naka-Chroma network naman ako. Wait lang, click lang natin yan. So yan, meron akong $18 na ETH, no? So hindi ko pa nadadagdagan, pero syempre yung mga gagawin tayong Galax campaign dito na optional, and gagawin ko talaga siya para in case na may dagdag siya, no, ng mga airdrop or mga specific criteria is makuha rin natin siya. Pero guys, syempre optional naman yung ibang iba, so kayo nang bahala kung gagawin nyo rin siya. So para dito sa pangalawa guys, ang gagawin mo lang is visit mo lang itong mga website na to, Nightcross Airdrop Event, tsaka itong mismong Nightcross page, tapos mag-retweet lang tayo ng tweet. And then after nyan, pwede natin claim itong 5 NFTs, so click mo lang yan. Tapos syempre may babayaran tayong konting gas fee lang. So confirm lang din natin yan, and then transaction has been submitted. And then dito sa Galax guys, pwede mo siyang check mo to dito, click mo itong parang bell dito, no, or i-hover mo lang doon, so makikita mo dito na nakapag-claim ka ng mismong NFT. As you can see, lima to, 1, 2, 3, 4, 5. So next naman is itong Nightcrow, so claim lang din natin to. Then mababayaran din tayong konting gas fee. And guys, transaction has been submitted, and then to check, makikita natin dito, hindi pa siyang dadagdagan talaga, pero pwede natin siyang i-refresh. So try natin hit yung refresh. Ayan guys, kung na-refresh ko siya, lumabas na yung Nightcrow, so new game on Chroma, mismong NFT na na-claim natin na lima. So hindi pa natin alam kung para saan yung mga limang NFT na yan, pero yun nga, abangan na lang natin sa mga susunod na mga announcements nila. Siguro habang papalapit na yung tapos nitong campaign na to, which is around April 22, is malaman natin kung para saan nga yung mga NFT na i-claim natin dito sa Galax. Kasi guys, dati yung kanilang first Galax is may mga kina-claim din ako ng NFT, so pera-peraso din siya, no? Tapos nung nakompleto ko siya, tsaka pala ako nakapag-meet ng mismong Chroma Quest Master na NFT. So I think around mga 9 NFTs yun, tapos kinumbine siya or binearn ko siya para makabuha ko ng isang NFT. And then guys, gumawa ko ng Twitter thread dito, so ipopost ko na lang yung link ng Twitter thread ko sa ating description box. Pero yun, gusto kong bigyan ng pahapyaw yung iba dito sa kanilang mga quest, no? So as you can see, pag in-scroll natin pababa itong Auto to Finance, so sobrang dali naman ang gagawin dito. Ang hindi ko pa lang nagagawa is pag-bridge ako ng token papunta or galing sa Chroma Network gamit itong Auto to Finance mismo. So dito kay Auto to Finance, kahit anong token to, and then kay Orbiter naman, mag-bridge ka rin. Pero kailangan naman dito is Ethereum. And then ang kailangan dito is papunta lang kay Chroma Network. Next is yung Rubik Exchange. So, gagawin lang natin, mag-i-swap lang tayo gamit yung Rubik Exchange. So, nakalagay naman doon is any token. So, wala namang amount na nakalagay. Next is si Rhino Finance. So, katulad ni Orbiter tsaka ni Auto Finance, mag-bridge lang tayo ng Ethereum dito. Next, itong si Zampaki. So, gagawin natin is mag-play lang tayo ng mga games nila. So, pito yung kailangan mong laruin. And by the way guys, yung mga iba dito na optional is hindi ko nagagawin if mataas yung gas fee na kailangan or pag-mint tayo ng malaki-laki na kailangan na Ethereum. Katulad guys, itong Tiny Blackjack, I think trinay ko ito kanina i-mint, pero around 0.0075 ata yung kailangan na Ethereum, which is sayang naman para sa akin kasi malaki-laki na yun para sa akin, and then pwede ko siyang gamitin sa iba pang gas fee. Next, itong si Wellsy. So, maganda naman to kasi mag-spin lang tayo once. Tapos, bukod sa mag-spin tayo, may 100% sure na may makuha tayong NFT price. Itong DexGo guys, hindi ko pa sure kung mag-mint ako nito kasi hindi ko pa nakita kung talagang okay yung price niya para sa akin or talagang mura lang na tipong parang free lang siya, no? Next guys, itong Macau. So, meron mga laro dito under kay Macau. Tapos,
Lalaroin lang natin to, itong roulette, dice, coin flip, tsaka rock, paper, and scissors. Ito guys, Dust of Fate, so madali lang to, ang gagawin lang natin mag follow tayo sa Twitter nila, mag-retweet tayo. Visit natin yung page, sali tayo sa Discord server, tapos mag-create tayo ng invitation code which is I think free naman. So if ever hindi siya free, siguro may maliit lang tayong gas fee na babayaran dito. Next guys is si Sheep Farm. So dati nilaro ko na to sa browser, pero ang kailangan nila right now is mag-download tayo ng mismong game nila, which is madali lang naman, nasa Play Store to and App Store para sa mga iOS users. So baka gawin ko rin to para makuha ko yung 5 NFTs din dito, no. So next is yung Motodex. So dati meron din itong Motodex na to sa kanilang First Galaxy campaign, pero yung dati is hindi kailangan mag-mint ka or bumili ka sa mismong website nila kasi medyo mahal doon. So ginawa ko dati is bumili ako sa marketplace, pero ito right now kailangan mag-purchase talaga sa kanilang website. Pero yun, check ko kung medyo nagmura na or same pa din na mahal yung kailangan mo. Ito yung pag-mint ka ng Motodex sa NFT. Dito naman guys sa hypermarket, so for sure na gagawin natin to kasi isa to sa mga I think ito yung sobrang dali lang na task na para sa akin is maganda yung magiging reward natin kasi si Hypermarket is siyang marketplace under kay Chroma. So I think ito pa lang nakikita ko marketplace dito kay Chroma. So ang gagawin lang natin is mag-transfer tayo ng NFT gamit yung transfer feature nila or function, which is kahit anong NFT tapos sa kahit anong address natin ipasa. So pwedeng sa ibang address mo or pwedeng sa mga kahit normal na address lang na hindi mo kilala, tumingin ka lang ng kahit ano tapos mag-transfer ka lang ng mga mumurahing NFT. So by doing that, tapos natin yung task na to, and then syempre mag-buy and sell lang tayo ng kahit anong NFT sa kanilang hypermarket mismo. Next naman is si LogX. So gagawin ko rin to kahit medyo may kailangan ditong budget. So ang gagawin natin is kailangan gumawa ng trading volume na $150 at least. So pwede mo sobrahan kasi syempre may makuha ka rin mga reward dito kay LogX. So parang two birds in one stone tayo dito. Then next is magpo-provide tayo ng liquidity worth $10. So pwede siyang mas mataas, gaya ng sabi ko, si LogX is meron din siyang airdrop and may mga reward din siyang binibigay. And then syempre kapag nagpo-provide ka man ng liquidity, pwede mo na siyang hugutin anytime. So pwedeng after mo tapusin yung mismong quest na to, isugutin mo na rin yung liquidity. Basta ang gawin mo lang is tapusin mo yung quest tapos imint mo muna yung NFT ni LogX dito kay Galax. So hindi ko naman papakita sa inyo yung mismong process nito kasi medyo matagal to, I think, no. Kaya nga medyo matagal yung time nila kasi baka may mga stuck pa dito ng mga task. For example, may mga errors or something. Pero as you can see, no, medyo madali lang naman siya. Karamihan dito is puro sali ka lang sa Twitter. I mean, follow ka sa Twitter nila, mag-retweet ka, sali ka sa Discord, sali ka sa Telegram, and etc. So gaya lang sabi ko guys, no, meron tayong token allocation talaga dito for airdrop. Ito sa kanilang tokenomics, so community airdrop. And then guys, so nga pala meron din siya para sa mga WeMix community. And then nag-stake ako dito ng WeMix dati, no, so under kay Chroma. So hindi ko sure kung dadagdagan ko pa siya or something kasi naka-stake lang naman siya and hindi naman siya mawala. So pwede mo siyang bawiin anytime. So yun guys, emphasize ka lang ulit, gawin nyo itong Galax campaign nila kasi for sure na ma-airdrop ka kapag ginawa mo itong Galax campaign nila. And then yun nga, itong first to lang naman yung mandatory and then the rest is optional na lang kung gusto mong gawin yung mga iba pa nilang quest. So yun lang naman for Chroma Network, sana gusto nyo yung video na to and sana mas naging confident kayo kay Chroma Network kagaya ko. If ever mga questions kayo and clarifications, huwag kayo mag-hesitate na mag-comment sa ating comment section. And make sure nakafollow na kayo sa ating TikTok and Facebook para sa mga ibang updates. Yun lang guys and see you sa ating next video.